Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Acero starts now! Unahin po muna natin mga kaibigan ng ating panalangin. Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos puso ang aming pasasalamat. Kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online broadcasters at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kalamang teknikal at kakayahang panaigin ang katotohanan. Magtaglay sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming tungkulin. Naway magsilbi kaming tinig ng mga may hina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kawaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo rin kami laban sa mga tukso na sumang-ayon kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo kami, ang mga manonood, mambabasa at mga taga-suporta, na magampanan ang aming papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan ang manaig sa online media. Inaalay namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus, na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nagbigay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Si Errol Dakame, ang Kamaong Acero. Pinyol at mga opisyal ng DA sinabon ng mga senador. Walang kumonsulta sa Defense Secretary sa revocation ng amnesty kay Trillanes. Trillanes hindi aarestuhin ng mga pulis na nasa paligid lamang po ng Senado. Supreme Court malabong pagbigyan ang inihirit na TRO ni Trillanes sa amnesty revocation. Rigodon sa PNP, ipinatupad ni Albayalde. VP Robredo, inaming may epekto ang 50% threshold sa magiging desisyon ng Supreme Court. Ilang negosyante naman dismayado sa kawalan ng information hinggil po sa reopening ng Boracay. At mahigit na 1,000 baboy nilitsong sa Davao City. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa tigasing palatuntunang Kamaong Acero. Sumasa niyo po live on HD quality at napapanood po sa buong mundo. Kumusta po kayo sa mga oras po ito? Especially sa mga OFW na tanging sa online po umaasa ng mga balitang nanggagaling po sa Pilipinas at nagiging connection po ng kanilang komunikasyon papunta po sa kanilang mga pamilya. Welcome po ang lahat sa ating palatuntunan, especially sa mga nasa Metro Manila, mga nasa iba't ibang lugar sa buong kapuluan. Ang ating telepono po sa mga nais pong sumali sa ating programa po ay 0927-494-2175 at 09497365,000. At doon po sa ating mga manonood, syempre, muli tayong lumalambing na pakilike po ninyo ang ating FB page at mag-comment po kayo sa ating temang pag-uusapan. By the way, ang ating tanong sa bayan ngayong gabi mga kapatid ay
Naniniwala ba kayo sa pahayag po ng Department of Agriculture na walang food crisis daw sa ating bansa? Repeat, kayo ba'y naniniwala sa pahayag po ng Department of Agriculture na wala daw pong food crisis sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, so muli po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Monday, just sa buwan po ng Setyembre taong 2018. Musta po kayo at this very moment mga kaibigan? Muli siyempre tayo po ay nananalangin din na sana po ay palagpasin na po ng Panginoong Hesus ang super typhoon na nagbabadya at nagbabanta po sa kaligtasan ng mga Pilipino, especially sa mga nasa Northern Luzon. At may tinitingnan po at binabantayan ng Pag-asa na super typhoon na nasa labas pa ho ng Philippine Area of Responsibility at sinasabi pong papasok sa PAR by Wednesday at pinangangambahang magla-landfall po sa may Cagayan, Batanes area by Saturday. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin natin ang buwan namanong good evening si kabayang Alan Cargullo dyan po sa Legazpi City. Ano ho? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sino pa ang mga maagang kasama natin sa ating palatuntunan? Manay Roger Braun dyan po sa Cavite, Maray na Bangkitabi. At siyempre kay Manoy Jun Burnasal dyan sa lungsod po ng Las Piñas. By the way, we would like to thanks the family of Jun Burnasal sa isang mainit na pagtanggap sa amin nung Sabado po ng gabi hanggang sa Linggo po ng tanghali dahil binisita po natin siya at ang kanyang online station at kami po ay nakapagkwentuhan ng medyo kahit papano ay medyo mahaba-haba sabay po ng mga plano po ng Philippine Online Broadcasters Association. Marami po tayong gagawin paglilingkod sa sambayan ng Pilipino. No? Abangan po ninyo. Siyempre katuwang po natin ang ating mga kasama sa POBA, Philippine Online Broadcasters Association. Manoy Jun Bornasal, see you again. At salamat sa masarap na sinabawang malunggay. Ayan. Na may kapartner na malinamnam na isda. Ayan. Talaga naman, oo. Inilabas na yung kanyang 3 litro na tinatago sa estante. Nung makita ko, sabi ko, Diyos ko po, kahit marunong akong lumangoy, parang malulunod ako sa kanyang nilabas na 3 litro ni Manoy John Bornasal. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Kaibigan, ulitin po natin ang ating survey question sa gabi pong ito. Kayo ba'y naniniwala o hindi sa pahayag po ng Department of Agriculture na walang food crisis daw sa ating bansa? Diyos ko po. Sa ngayon, patuloy pong tumataas ang presyo ng bigas. Ang mga bilihin po ay mataas ang presyo. Presyo ng isda, presyo ng gulay, presyo ng soft drinks at kung ano-ano pa, mataas po masyado at patuloy pong tumataas. Pero mga kaibigan, kanina sapagkat meron pong budget hearing ang Department of Agriculture sa Senado. Alam niyo po ang mga ahensya ng gobyerno, humaharap po yan sa mga senador kaugnay po sa kanilang panukalang budget allocation or request na dapat maisama po sa annual budget ng gobyerno. And because of that opportunity and situation ay sinabon po ng katakot-takot ng mga senador ang mga opisyal po ng agriculture as to the present situation po sa mga presyo po ng pagkain. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sir Tony Hildo ng DCME, sabi niya, gandang gabi, Idol Errol. Good evening din, Sir Tony Hildo. At sa mga taga DCME, makasama natin dyan sa himpilan ng Radyo 1 DCME 1530 sa Ortigas Center sa Pasig City. Ang station manager dyan ngayon si paring Tony Tabad. Ang program manager ngayon ay si Leo Palo at ang news director dyan ngayon ay si paring Ed Sarto.
si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Good evening din sa mga nasa Las Vegas, Pastor Ram Gamboa at kay Bernard Menyosa sa Caloocan City. At hello kay Miss Leia Hopper dyan sa Las Vegas. Salamat sa pledge ni Leia sa ating project na Kapote at Bota para po sa mga elementary pupil na mga katutubo na pinapangarap po nating maibigay this coming month of October sapagkat yan nga po, tag-ulan na, tag-bagyo na. And we really feel not so good sa sitwasyon po ng mga estudyanteng katutubo na naglalakad galing po sa kabundukan, papasok po sa kanilang mga eskwelahan na tanging ang pandong, tanging ang pananggalang kapag may ulan po ay mga dahon. Dahon po ng saging at kung ano-anong dahon po na napipitas lamang po nila sa dinadaanan. So, ang Leadernas Philippines po ay may proyektong espesyal na pamimigay po ng kapote at mga bota sa mga kabataang katutubo na nag-aaral po sa elementarya. And we hope to do it very, very soon. Kami po ay kumakatok sa mga kababayan nating pinagpala na ng Panginoon, may kakayanang tumulong, mga OFW siyempre, at mga nasa ibang bansa na medyo maayos naman ang mga buhay na kami po ay kumakatok po sa inyo mga puso. Kapote at bota, 200 piraso po ang ating pinapangarap na maipamigay this coming month of October. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Francis Tika dyan sa Caloocan City. Francis, kumusta ka dyan? Doon po sa mga nais pong maging bahagi po ng ating proyekto ay pwede niyo po akong tawagan sa 0995-148-3605. Kapote at bota para sa mga kabataang indigenous people sa iba't ibang lugar po ng Pilipinas na aabutin po ng una po ang pangarap lamang po natin ay 200 piraso, 200 piraso at pinapangarap natin na sana dumami po ang magiging kaagapay po natin para mas marami po ang ating maligam. But our initial target po ay 200 piraso po ng kapote at 200 piraso po ng bota. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 8 minutos po, makalipas ng alas 7 po ng gabi. Report na muna po tayo habang tayo po'y nagtatanong sa ating mga kababayan. Naniniwala ba kayo sa pahayag po ng Department of Agriculture na wala daw pong food crisis sa ating bansa? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Mag-comment po kayo sa ating FB page ng Leadernas Philippines. At yan po ay garantisadong babasahin po natin. Mitch Texon Ansohas, hello po. Saan nga ba dinala ang ilang toneladang mga bigas? Sabi ho ni Mitch Texon Ansohas. Oo nga, Mitch. Import ng import ang National Food Authority ng bigas. Kayo na po ang mga buhay na testigo kung meron ba kayong nabibiling murang bigas. Meron pong available na mga commercial rice na pagkakataas. Paring Boyet, pasensya ka na, hindi kita masasagot sapagkat on air tayo. No? Tawag ka na lang sa isang telepono kung may mensahe kayo. Standby kayo sa ating mga reporter na. No? Standby ko. Unahan natin si paring, sino na ang ready? Ready na si paring Boyet. Kung ready na, unahin na natin habang si Manoy John Burnasal. Magandang gabi po sa mga... magandang gabi po, Ma'am Susan Santos at friend Haruto Nagushi and partner Samuel Anticamara from Japan, Chinita Susi. Yan, Chinita Susi, good PM. Nakausap natin ito si Chinita. Sir Samuel Anticamara, good evening. Ayan, at kay Ma'am Susan Santos and friend Haruto Nagushi dyan po sa Japan at ang kanyang partner. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. At exactly 10 minutes after 7 mga kaibigan, report po ng ating irepeke na sa ating palatuntunan. Narito po ang report ni partner Boyet Chi mula sa Southern Metro Manila. Wala pa?
Sige, unahin muna natin ang ribang kasamang ready na mag-report. Magandang gabi po, Sir Errol. Dito na po ako sa Baguio City. I will see you mamaya po after the program po ninyo. Sabi po ni Pastor Ram. Ba, may magandang balita yata si Pastor Ram. May dala daw siyang kakaibang balita. Sige. Ayos, areglado. Ulitin ko po mga kababayan natin, ang Pag-asa po ay may binabantay na super typhoon. Ito po ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility, but it is expected that it will enter PAR by Wednesday. And it is expected to hit Cagayan and Batanes area by Saturday. And therefore, siguradong kung super typhoon po yan, lahat pong mga mahalibas at malapit lamang po sa mga probinsya po ng Cagayan at Batanes, sigurado po yan na makakaranas ng epekto po ng super typhoon. Ako po ay nananalangin muli sa ating Panginoong Hesus na sana po ay palagpasin na ito sa atin. Ang nangyari po sa Tacloban City na binisita po natin several weeks ago, yung super typhoon Yolanda, ay nakita po natin ang epekto 5 years ago at ang sinasabi po ng mga residente doon, bagamat hindi inaamin ng gobyerno ang katotohanan, ang sinasabi po ng mga residente doon, ang mga natodas na matay sa Super Typhoon Yolanda sa Tacloban City ay mahigit 20,000. Hindi lamang po inaamin ng gobyerno, both the national and the local government, kung ano man po ang kanilang dahilan bakit ayaw po nilang aminin, di natin maintindihan yun, Di natin maintindihan. Samantala, ready na? Ano nangyari? Napuputol? Iba na muna. Unahin muna natin yung iba para hindi masayang ang ating oras. 13 minutos na po makalipas ang alas 7 po ng gabi. Advance happy birthday muna sa aking bunso na si Hedrick sa Miyerkules. Happy birthday, Ba. Si Ba Hedrick. Na may kumpleaños sa Wednesday. Ayan. Happy birthday ba? Ayan. Mula sa Leader ng Philippines at sa iyong daddy. Yan. Sige. Joel, sino pa mga nanonood sa atin? Tuloy-tuloy tayo sa ating palatuntunan. At habang inihahanda po natin yung ating mga reports, courtesy of our reporter, bakit nawawala yung aking monitor? Bakit kaya ganun Nawawala-wala yung monitor natin. Hello. Hello. Tiglolo ko itong aking headphone saglit. Pero palagay ko yung maliwanag dyan sa inyo, no? Maliwanag dyan, partner. Ito lang na itong connection dito sa akin medyo naglolo ko. Ayan. Saglit inaayos ko Nawawalan ako ng audio dito sa headphone ko. Saglit ayos din to. Yan. Hello. Ayan. Much better. Dito sa isa. Ayos. Okay. Areglado. 7:14 in the evening mga kaibigan. Report na po muna tayo as promised. Mga kaibigan, alamin natin ang mga nangyari po sa Senado sa araw pong ito ng Monday. Mga kontratang pinasok daw ni Sap Bongo sa gobyerno, iimbestigahan sa Senado. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Live report mula po sa Senado sa mga oras pong ito, si partner Jojo Sigat. Paring Joe, magandang gabi po sa inyo. Go ahead please. Yes, magandang gabi naman sa kasamang Errol. Maghahain nga ng Senate resolution itong si Senador Antonio Trillanes Porta na naglalayo ng paimbestigahan itong bilyon-bilyong pisong kontratang pinasok
ni Special Assistant to the President, Secretary Bongo, at ng mga kamag-anak nito sa mga proyekto ng gobyerno na construction project. Sa panayam dito sa Senado, sinabi ni Trillanes na nais itong paimbestigahan ang mga kontratang pinasok nitong si Sap Bongo upang malaman ng taong bayan ang pang-aabuso ng Administrasyon Duterte sa kaban ng bayan. Iginit pa ni Trillanes na hindi ito gumaganti sa administrasyon dahil sa ginagawang panggigipit sa kanya matapos sa kasilay ng palasyo itong amnesty nito sa pamamagitan ng proclamation order. Aniya ni Trillanes, mandato nito na paimbestigahan itong mga katiwalian na ginagawa nito kahit noong mga nagdaang taon sa kanyang panunungkulan bilang isang senador. Dagdag pa ni Trillanes na hindi imbento ang kanyang mga aligasyon para gumanti ito tulad ng ginawa ngayon sa kanya ng administrasyon. Ayon nga dito kay Senador Trillanes, hindi lang yan. This afternoon, I will be filing a resolution calling for an investigation dito sa mga proyektong nakuha ni Bongo sa gobyerno, amounting to billions of pesos. So, mga construction projects ito, no? So, sa kumpanya niya at ng kanyang pamilya. So, maliwanag na ano yan, corruption yan. So, maganda nang nangyayari ito at nakikita ng mga kababayan natin. Pero paano, syempre they will say it's revenge. Kaya mga pinapayag. Kung hindi totoo, di ba? Sa akin, ginagawa ko ito lahat kasi ito na yung dati kong ginagawa, simulat sa po. Di ba? Kung may revenge sila, yun. Di ba? Kasi hindi naman ako nag-i-invent. Hindi lang yan. After samantala, maring itinanggi naman nitong si Senador Trillanes na nagre-recruit siya ng mga sundalo upang makisanga sa pinaplanong ouster plot o pagpapatalsik kay Pangulong Rodrigo Duterte sa pwesto. Ay nga dito kay Trillanes, wala siyang nire-recruit na sundalo at wala ring ouster plot tulad ng pinalilitaw ni Pangulong Duterte sa kanyang talumpati kamakailan. Tanggap niya nitong hindi siya paniniwalaan ng administrasyon at ng mga taga-suporta ng Pangulo, ngunit makikita niya at mapapatunayan ng administrasyon sa pagtagal na hindi totoo yung kanilang ibinibintang labang sa kanya. Ayon nga rito kay Senador Trillanes, ito na, sasabihin ko kay address ko sa mga senior mayors na nasa security o mga security officials ng ating bansa, ibang staff, si SPP, sino man, all right sir, wala akong nire-recruit, walang ouster. All right. Now, I don't expect them to take my word for it. They can validate it all they want, but babalik at babalik sila doon. Ganun talaga. Kahit hindi mga supporters, sir, na samantala, wala rin na aniyang kaugnayan sa pagpapatalsik sa presidente. Itong ginawang pag-imbita ng oposisyon sa mga taga-suporta nitong si Trillanes dahil ito ay para lamang aniya sa kanilang proteksyon at hindi para mag-rally. Kaya payo pa nito sa punong ehekutibo na huwag nang maparanoid at tutupagin na lamang aniya ang suliranin ng bansa sa ekonomiya at sa sunod-sunod na pataas ng presyo ng bilihin sa merkado. Ito, si Jojo Sicat para sa Leader News Philippines, nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Jojo Sicat sa report niyan mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Oras natin mga kapatid, 19 minutes after 7 in the evening. Abangan po ninyo sa Leader News Philippines very soon. Ang mga kasama po natin sa Philippine Online Broadcasters Association, mga online broadcasters, ay mapapanood nyo rin po rito once in a while sa Leader News Philippines. Magsasimulcast po tayo para sabay-sabay sanib puwersa sa paglilingkod po sa sambayanang Pilipino. Gani Oro, Mario Batigas, John Burnasal, Roger Bron, Bong David, si partner Oliver Lico at si Errol Dacame, sabay-sabay po yan na mapapanood po ninyo one of these days through a simulcast gamit po ang ating kakaibang technology para
tayo po ay sanib puwersa sa paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Chinita Padilla Handonero. Ma'am, good evening. Good evening, sabi niya po, sir. Si Chinita, bibigyan din natin ng programa yan dito at ilan pang mga vloggers, mga video vloggers sa abroad, mga nasa Hong Kong, Japan, Middle East at kung saan-saan pa para mas malawak po ang ating paglilingkod. And we are planning to have an online broadcasters and bloggers summit come January para maglikha po tayo ng mga solusyon, or kung mas magaga pa, magawa po natin as early as November or December, mas mabuti para matulungan po natin ang mahal na presidente sa paghanap po ng tamang solusyon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Basta kami po rito sa Leader News Philippines, ang unang panukala po namin sa mahal na Pangulo. Lahat ng mga inutil na napagkatiwalaan niya pong paglingkuran ang bayan, inappoint niya, pero mga incompetent ang unang suggestion po ng Leader News Philippines at ang ating mga kasama, pagbabaklasin na po sa pwesto. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Napakarami pong napagkatiwalaan ng presidente ng mga pwesto, but wala pong ginawa kundi ang mangurakot sa halip na maglingkod po sa bayan. Diyan po sa COMELEC, nagpapatuloy ang corruption pa rin. Pera-pera pa rin ang lahat ng transaksyon dyan sa COMELEC. Kailan ba yan magbabago? At halos sa lahat pong ahensya ng gobyerno, pera-pera pa rin. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Ready na si paring Boyet Guillermo sa kanyang report, mga undocumented OFW. Balik na muli sa ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Narito ang kanyang live report mula sa Department of Foreign Affairs. Paring Boyet, magandang gabi sa iyo. Yes, magandang gabi, Errol. Dumating, Errol, sa Ninoy Aquino International Airport ang panibagong batch ng mga undocumented overseas Philippine workers mula sa United Arab Emirates. Lulan ng Philippine Airline Flight PR659 nang lumapag kaninang umaga ang 112 OFW mula sa Dubai na nag-avail ng amnesty program ng UAE ang mga undocumented na mga Pinoy. Ayon sa ulat ng Department of Foreign Affairs, may kabuang 736 na OFW ang napauwi na ng pamahalaan mula sa UAE simula pa noong nakaraang buwan. Ayon kay Consul General Paul Raymond Cortez, ang mga undocumented OFW ay kabilang sa 6 na batch na nauna nang nag-apply ng amnestia mula sa UAE. Sinagot naman ng pamahalaan ng multa ng exit visa at iba pang bayarin sa penalty at ticket ng eroplano at pamasahe pauwi sa kanilang mga lalawigan. Ayon kay Cortez, pagkakalooban ng DFA ang mga Pinoy na repatriate ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal at hinikayat nito ang kwalipikadong OFW na mag-avail sa nasabing programa. Tiniyak ng Konsulada at Philippine Embassy sa Abu Dhabi sa mga undocumented OFW na nakahanda silang alalayan ang sinumang nais umuwi ng Pilipinas na sasailalim sa nasabing programa. Live mula sa Southern Metro, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Boyet Guillermo. Yun na lamang pong mga undocumented OFW yan. Paano yan nakalulusot? Paano yan nakalulusot sa DFA na lumalabas sa ating bansa at kinalalabasan po ay nalalagay sa balag ng alanganin, gusto magtrabaho pero pinapaikot po ng mga taong dapat ay nag-aasikaso po sa kanila para mabigyan ng tamang trabaho. But tingnan niyo po ang nangyayari. Ginagatasan lamang. Yan po ay may mga permits yan na kinukuha siyempre. Therefore, may passport yan, may visa yan. Saan ba nanggagaling ang passport? Saan ba nanggagaling ang visa? May ahensya ng gobyernong nag-aasikaso dyan, ha? So therefore, mga kaibigan, talagang nagpapatuloy po ang mga kainutilan ng mga nasa paligid po ng Pangulong Duterte na hindi po nakatutulong sa kanya. Kaya nga po ang pakiusap natin sa ating mahal na Pangulo ay pagbabaklasin na po ang mga tao
na sa halip na tulungan siya ay ipinapahamak lamang po ang Pangulong Rodrigo Duterte na lagi pong nagiging laman ng batikos ng mga kalaban sapagkat itong mga tinawag niya siya ng magiging katuwang niya sa paglilingkod ay walang ginawa kundi ang maghanap ng madidilihensya, magpalusot ng mga kukurakutin, mga transaksyon na patago para sila'y makapagpalusot ng kanilang kikitaing limpak-limpak na ang napapahamak po ay Pangulong Duterte. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Napakaraming gago ngayon sa ating gobyerno na nagpapahirap po sa ating mga kababayan. Na naawa tayo sa ating mahal na Pangulo, maganda ang kanyang adhikain, maganda ang kanyang pinaplano sa ating bayan, pero sinisira lamang po ng mga napagkatiwalaan niyang dapat ay magiging katuwang niya. Dapat ay magiging katiwala niya, pero tinatraidor po siya ng karamihan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ha ha ha! Thanks po sa mention, Sir Errol. Nakaka-inspired kang panoorin, sabi ni Chinita Padilla Handunero. Thank you, Chinita. Please do invite other video bloggers abroad that bibigyan ko kayo ng program dito sa Leader Notes Philippines. Magsama-sama tayo, tulungan natin ang Presidente Duterte na paglingkuran po ang sambayan ng Pilipino. Tumbukin natin ang lahat ng problema. Hanapan natin ang solusyon. Kisihodan kung ang matutumbok natin ay mga taong pinagtiwalaan ng Presidente pero ginagago ang Presidente, ginagago ang bayan, baklasan natin ang maskara at sabihin natin sa Presidente, tanggalin ang gagong yan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tama po kayo, Sir Sean Sangkaling. Lorla Nerison, sabi niya, thumbs up. Hi, Kuya Errol. Pabati po naman. And we are watching right now. Nanay Anita, Mina, at ako po si El. Israel Reyes. Hi, El. At sa pamilya mo dyan sa San Mateo, good evening. Nanay Anita and Ate Mina. Ayan. Ate Mina, kumusta ka? Lax Primero is also watching our program. Si Eileen dyan sa Cavite. Ay, sa General Trias Cavite. Eileen at si Jax. At Lisa, siyempre. Kumusta kayo dyan sa General Trias? Primong Joel Brocales sa Estrella, Guadalupe, Makati. The owner and manager po of the Mixed Restaurant na may masarap pong mga luto, putahe dyan, mga specialties na kakaiba. So, tuklasin po ninyo, no? Tuklasin ninyo at napakasarap pong kumain dyan, especially yung kanilang kakaibang halo-halo na dyan lamang po ninyo malalasahan at masusubukan po sa Mixed Restaurant, Estrella, Guadalupe, Makati City. Just in the perimeter of Shell, Estrella sa Guadalupe, Makati. Malapit din po yan sa MMDA office. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Jovi Porras, Deloria, magandang gabi po. At Ronnie Ramos, tama po kayo, sir, watching from Qatar. Ulitin natin ang ating survey question, mga kapatid, sa gabi pong ito. Kayo ba'y naniniwala sa sinasabi po ng Department of Agriculture na wala daw pong food crisis sa ating bansa? Sinabon po ang mga opisyal ng DA kanina po sa Senado dahil sa hindi may paliwanag kung bakit sobra po ang mahal ng mga bilihin, ng bigas, ng gatas, ng asukal, ng isda, ng karne, ng gulay. Diyos ko po, bakit ganito ang inaabot po natin? Sa kamay nitong mga napagkatiwalaan ng ating Pangulo. Diyos ko po, manong ilagay na lang si Sir Samuel Anticamara dyan. Ano kaya, Sir Samuel, ano? Mahigit 1 million po ang mga 100 million po ang mga Pilipino. And I'm sure marami po ang mga makabayan, marami po ang mga tapat na pwedeng ipamalit dyan sa mga gagong nasa gobyernong hindi tinutulungan talagang presidente. Ipinapahamak ng mga gagong ito ang presidente. Pinagtiwalaan sila, inappoint, sinisweldohan,
Inaasahan ng Pangulo therefore na sila ang magiging katuwang niya sa maayos na pamamahala sa pagpapaunlad ng ating bansa. But look at what's happening right now. Bumubulusok ang ekonomiya, humihirap po ang buhay ng mga Pilipino. Bakit? Kagaguhan nitong mga nasa paligid po ng presidente na may kanya-kanyang agenda. Ayaw sumunod sa agenda po ng presidente. Ang ipinatutupad po ay mga pansariling agenda na makikinabang po direkta sila. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Max Africano, excellent, sabi ni Max. Thank you, Max. Salamat po. At sa mga patuloy pong paplanong pabagsakin po ang presidente, hindi po kayo magtatagumpay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Lumalabas ngayon ang mga tao din na pinagkatiwalaan ng presidente ay nagpapabagsak sa presidente. Imagine, pinapapangit ang sitwasyon. Pinapapangit ang ekonomiya. So therefore, ang tao nagagalit sa presidente na hindi naman dapat. Sino-sino ba ang may tangan ng ekonomiya? Finance Department, Budget Department, Department of Agriculture, ng NEDA, mga finance managers. Kung ako lamang po ang presidente ngayon, naku po, Diyos ko. So, marami po tayong nais sabihin po sa ating Pangulo. Kaya't nagbabalak po tayo ng mga online broadcasters, ang mga vloggers, magkaroon po ng summit. Nais nating ipunin lahat ng mga Pilipinong nag-online vlog, nagla-live video, na lagi pong nais tumulong po sa ating mahal na presidente. Nagmo-monitor sa mga nangyayari. Nang makita natin ang katotohanan at hindi tayo makwentuhan, mag-ipon-ipon tayo. Kung magawa po natin, bago po magpasko, mas mabuti. Sapagkat ang isang araw po na nakikita nating nahihirapan ng ating mga kababayan na hindi po yan ang gusto ng ating mahal na presidente, mga kaibigan. Hindi yan. Ang gusto ng presidente, isang napakaunlad at napakaginhawang Pilipinas. Na tila hindi mangyayari kung magpapatuloy itong mga nakaupong napagkatiwalaan niya ng mga bulok at mga incompetent. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Patrick Pamintuan, thumbs up, sabi niya. Melisha Hekage, watching from Japan. God bless po. Thank you, Melisha Hekage. At sa mga nandyan po sa Japan, Patrick Pamintuan, good evening po, sabi niya. Good PM, Besh Chinita, sabi ni partner Samuel Boyet Anti-Camera. Ano kaya isuggest natin sa presidente na ang ipalit po dyan sa isa sa mga sekretary ay si partner Samuel Anti-Camera, no? Eileen, maldita ako, sabi niya. Very well said, sir. 3 thumbs up, sabi niya. Chinita Padilla, ulit, Handonero. Likewise, boss Samuel, best Samuel. Jules Bumokias, good. Jun Montalba, very nice. Jong, thumbs up. Jun Montalba, watching from Japan. Magandang gabi po sa mga Pilipino na nasa Japan. Kumusta po kayo dyan? Kami pong mga nandito sa Pilipinas ay nais pong maging katuwang lagi ng Pangulo sa pag-aayos ng ating bansa. Pero yung mga sumusweldo pong inilagay ng presidente ay mga karamihan ay mga gago. Mga nagpapayaman sa pwesto. And therefore, yung gusto ng presidenteng mas maganda, hindi po nila ginagawa. Ang ginagawa nila, mga pansariling agenda. And therefore, pumapangit po ang ating bansa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Miss Evangeline Sancho, sabi niya, excellent. Thank you, Ma'am Evangeline. Joel Brocales, well done, Primo. Thank you, Primo. Relco Chris Leo BG, watching from Cook Islands, Rorotanga, New Zealand. God bless po. Ang daming nanonood sa atin ngayon. Kakaiba kasi ang ating presentation ngayong gabi at talagang katotohanan po ang sinasabi dito.
Wala po sa ating sapin-sapin dito kahit sino tatamaan dito sa atin. General ka man, secretary ka man, o sino ka pa man. Wala tayong pinangingilagan dito sapagkat ang sinasabi po natin ay puros at pawang katotohanan po lamang. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Christina Rose, hello and good evening from HK Lantu Island. Ayan, HK Lantu Island. Thumbs up, sabi niya. Si Ma'am Christina. Thank you, Ma'am Christina Rose. At who else? Baka may makaligtan ako. Marjorie Romero Tanabe. Kumbawa. Sabi niya, Kumbawa. Ano ibig sabihin nun? Paring Noli, Kumbawa. Naririnig ko yan dati sa lola ko eh. Kumbawa. Missy Gatdula, sabi niya, hello po sir, watching from Hong Kong. Magandang gabi po sa mga OFW. Mga kababayan po natin sa Hong Kong, sana po ay lagi kayong okay dyan. Take good care of yourselves always. Ingatan niyo po ang inyong sarili. Marami pong mga manggagancho. Marami pong mga loko-loko na lagi pong tinatarget na gaguhin ng mga OFW. Pagkaingat-ingat po kayo. Ingatan po ninyo. Dito po sa programa natin, may tinutulungan tayo ritong isang kaso. Hindi ko muna babanggitin sapagkat pasasabugin po namin ang isyong yan kapag nakulong na po yung taong inirereklamo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Jolly Elizaga Cervantes, sabi niya, thumbs up. Thank you, Jolie. Gilbert Caban Pinar, wow, sabi niya. Thank you, Gilbert. Salamat sa panonood niyo, Gilbert. Marjorie Romero Tanabe. Ayan, sabi niya, gano'n, no? Yung kanyang emoji, gano'n eh. Good. Thank you, Marjorie. June Montalba, good evening, sabi niya. Christina Padilla Handunero ulit. Napakalinaw po ng dating ni Sir Errol. Tama ka, sir. Mga hayop sila. Sila itong sumisira sa pangalan ni PRRD. Sinasahuran, puro forma ang ginagawa. Palitan na yung mga ogag na yung mga ugok na yan sa pwesto. Sir, share ko po sa maraming group ang live mo ngayon para kumalat ang katotohanan. Thank you. Chinita, usap tayo, Chinita, hopefully bukas at bibigyan ka namin dito ng program at yung mga kapatid nating vloggers abroad. Nice namin kayong makasama sa paglilingkod, para sama-sama tayo, full force tayo, tulungan natin ang ating presidente, at labanan natin ang mga sumisira sa bayang Pilipinas. Tayo pong mga nasa online, mga nagba-vlog, isa po ang ating hangarin, maging maganda po ang ating bayan. Hindi tayo nagbo-broadcast para sirain ang ating bayan. Objectively, tayo po ay nais maging katuwang po ng ating Pangulo sa magandang pamamahala. Naniniwala po ako sa adhikain ng presidente. Ang problema natin, marami pong napagkatiwalaan ng presidente na mga bugok, mga peke ang kagustuhang maglingkod. Hindi tunay. Kagaguhan ang ginagawa. And therefore, nakikita po natin ang resulta. May kasabihan, results speaks for itself. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Report muna ulit ang ating panoorin sa ating pagpapatuloy mga kapatid at exactly 39 minutes after 7 in the evening. Alamin po natin ang nangyaring opening po ng Singkaban Festival sa lalawigan po ng Bulacan. Binantayan po yan ni veteran anchor, television and radio anchor partner Gani Oro. Alamin natin ang kanyang ulat sa opening po ng Singkaban Festival. Paring Gani, magandang gabi sa iyo. Go ahead please. Naging makulay, masigla at makasaysayan ang idinaos na opening ceremony ng Singkaban Festival sa lalawigan ng Bulacan ngayong araw na ito. Sinaksihan ito ng Leader News Philippines at sa wari ay nakisama ang magandang panahon dahilan sa naging mainit ang sikat ng araw ng ating salubungin ang pagbubukas ng pinakamahaba at pinakamalaking pistang ipinagdiriwang sa Bulacan. Pinamulahan ni Bulacan Governor Willie Alvarado
Vice Governor Daniel Fernando at iba pang mga opisyal at kinatawan ng pamahalaan ang pagkapasinaya sa isang linggong pagdiriwang sa Capitol Gym kaninang umaga. Ang singkaban ay tinuturing ding ina ng mga pista ng Bulacan sapagkat nagsasama-sama dito ang iba't ibang pista o tradisyon ng mga bayan tulad ng Gulay Festival ng San Ildefonso, Halamanan Festival ng Giginto, Buntal Hat Festival ng Baliwag, Goto Festival ng Plaridel, Minasa Festival ng Bustos, Barot Saya Festival ng Pandi, at ang Carabao Kneeling Festival ng Pulilan. Ito'y sinasagawa sa Linggo ng Bulacan kung saan itinatanghal ang mga katangi-tanging sining at kulturang tatak Bulakenyo. Ito'y bilang pagbabalik tanaw rin umano sa nakaraan ng lalawigan na naging pundasyon ng progreso at tagumpay nito sa kasalukuyan. Ang salitang singkaban ay nangangahulugang arkong kawayan o saan hinango ang taguri sa pinakamagarbong pista sa lalawigan. Ngayon, binigyan ito ng bagong kahulugan na sining at kalinangan ng Bulacan. Ang paggawa ng mga arkong kawayan sa pamagitan ng pagkakayas ay isa sa mga natatanging kakayahan at sining ng mga Bulakenyo, partikular na ang mga taga-Hagonoy. Karaniwang nakikita ang mga ito sa iba't ibang selebrasyon tulad ng kasal at kapistahan, kaya't hindi nakapagtatakang tampok ito sa pagdiriwang ng isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng probinsya. Ito si Gani Oro, nag-uulat para sa Kamaong Asero ng Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, paring Gani Oro, ang ating veteran anchor for television and radio, Gani Oro. Inyo pong napanood ang kanyang ulat sa pagbubukas po ng Singkaban Festival. Thank you. Ulitin natin ang ating survey question. Kayo ba'y naniniwala, mga kapatid, sa pahayag po ng DA? Wala daw pong food crisis sa ating bansa, pero sobrang mahal po ng presyo ng bigas, presyo po ng gatas, isda, gulay, Mariosep. Talagang hindi ko maintindihan. Marjorie Romero Tanabe, good evening po. Ang ibig sabihin ng kumbawa. Yan, kumbawa. Ayan. Kailan kayo tayo makakarating dyan sa Japan? Parang Joe, yung utol mong gustong mag-online broadcast din sa Japan, puntahan na natin. At magdi-December na naman para makapag-broadcast siya bago mag-December. Again, yung ating mga kapatid na nag-vlog, ang aming plano ni paring June Burnasal, sabay-sabay tayo. Bigyan natin ng programa dito sa Leader News Philippines. Grupo ni Ma'am Chinita, si Sir Samuel Anticamara, iba pang nasa bansang malalayo, sa Netherlands, sa Australia, sa Hong Kong, sa Korea, sa Indonesia, ay isama natin dito para itodo po natin ang puwersa sa pagtulong po sa ating mahal na presidente. Gloria Encomienda, thumbs up, sabi niya. Grace Andales, nagkumaway lang siya si Grace. Manoy Jobert Clet sa Australia ay nakasin. Oo. Nanonood sa atin si Jobert. Manoy Jobert, kumusta dyan? Kumusta ka na? Basahin ko lang ito, partner, kasi dumadami. Si Swabi Hussein, nakasin din siya. Naka-emoji lang. Erwin Ladines Fabella, excellent, sabi niya. Thank you, Sir Erwin. At sa iba pang mga nanonood sa atin, mabuhay po kayo, Sir Errol, sabi ni Alan Miguel. Thank you, Alan Miguel. Manoy Jubert Clet, marhay na banggi sa matibayo na announcer, Errol, maurag talaga ang Bicolano. Manoy Jubert, salamat sa inspirasyon mo dyan sa Australia. Kailan mo ba kami imbitahin dyan sa Australia? Kahit isang linggo man lang ni Engineer Oliver, tsaka ni Noli Sulueta, Manoy Jobert Clet. Ronald Bravo, review the Camellia Homes of Bilyar. Tinaniman ng camellia rice, variety ang sakahan natin. Oo nga, Sir Ronald Bravo. Wala na halos na mga bukirin,
na dapat ay matamna ng mga palay na magiging bigas dapat sapagkat ginagawa na pong mga golf courses, ginagawang mga subdivision. Isa na dyan ang kumpanya ni Senator Villar at ni Secretary Mark Villar. Nasa gabinete ng Pangulong Duterte. Dapat yan eh. Alam niyo ito may nagsumbong po sa akin na ang ginagawa daw po ng DPWH ni Mark Villar, sabi ng nagsusumbong sa akin, meron daw dyan sa Pangasinan, meron pa sa ibang lugar, kapag ka ang kalsada ay papunta daw sa subdivision ng mga Villar, kinakapalan ng todo ang simento, paring Noli. Kinakapalan daw ng todo ang simento, mga isang ruler daw ang kapal ng kalsada. Perhaps to ensure na magiging matibay ang kalsada dahil papunta sa kanilang subdivision. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sumbong yan sa atin. Sabi ko, pag may time ako, bibisitahin ko yan para ma-i-video natin at matuklasan natin ang kagaguhan ng gumagawa niyan. Mabuhay kayo, mga Bulakenyo. Rise up! As for railways, airport from your LGU. Actually, Ronald Bravo, ang airport po ay nakatakdang gawin na dyan sa Bulacan, sa mga bayan ng Ubando at Bulacan. Yung stretch na yan ng dalawang bayan na yan, masasakop yan ng International Airport na project po ng San Miguel Corporation chaired by Ramon Ang. So yan ang magandang balita po para sa mga Bulakenyo. At yan po ay tiyak na maghahatid ng kaunlaran sa mga lugar na yan. Sa buong Bulacan, maghahatid yan ng kaunlaran sa makakaratig na lugar. Valenzuela, katabi lang ng Ubando. Yung Valenzuela, ini-small masyado ang mayor ng Ubando. Diyos ko po. Saksi ako sa pang-small ng mayor naman ng... Nagsumbong sa akin, pasensya ka na partner John Siballes kasi actually this was last year na may problema sa kalsada, may construction ng kalsada dyan sa Ubando. Nagmamakaawa yung mayor ng Ubando, Bulacan na padaanin sa Valenzuela. Yung mga jeep na galing sa Ubando ay talagang hindi pinadaan ng mayor ng Valenzuela. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. John Montalvo, God bless you. Manunod na ako ng asintado. Hindi po asintado. Kamaong Asero. Yan. Kamaong Asero. Yan. Bibigwasan natin ang mga tarantado sa ating lipunan kasi hodang yan po ay nasa gobyerno. Basta hindi po para sa bayan ang ginagawa, wala po tayong iiwasan. Yes! Natumbok po ninyo ang ng maigi Sir Errol Dacame. Ang usapin natin sa aming lupain sa Batangas na kinamkam ni ex-PNP Chief Alan Lamadrid Porrissima et al. Ay isang magandang halimbawa na talamak pa rin ang corruption ng mga taong gobyernong nakaupo na pinagkatiwalaan po ng PRRD. Siyang humihila pababa o sumisira sa kanyang pangalan. Tama ka, Teddy Del Rosario. Itong mga taong pinagtiwala ng presidente mismang humihila sa ating Pangulo. Di natin papayagan niya na manaig dyan. Dapat yan pagbabaklasin sa pwesto. Ayan. So, for more information, please like and share. Ayan. Sabi ni, puntahan nyo rin para matulungan natin si Jose Teddy Del Rosario sa kanyang pinaglalaban. Bukas birthday ko. Party tayo, sabi ni Manoy Jobert Clet. Alright, bukas birthday mo. Therefore, sa ngalan ng Leader Knows Philippines, pamilya po ng Leader Knows Philippines, dito sa Pilipinas, siyempre, binabati natin ang happy birthday, maugmang kumplian yung ating kababayan, ang ating Manoy Jobert Clet, na nasa Australia, naging matagumpay na edukador, educator, teacher, professor, na nasa Australia ngayon. Happy birthday, Manoy. Nawang marami kang matulungan dyan na mga kababayan din tayo. At siyempre, sa mga tiwinhon, yan, kapamilya mo, mga kababayan natin, tulungan natin. Okay, sige. Manoy Jobert, by the way, baka gusto mong umalalay, maging bahagi ng ating
kapote at bota para sa mga batang katutubo. Ano ho? Sa mga viewers natin, patuloy kaming kumakatok po sa inyo. Nais po nating mabigay. Ang Leader News Philippines ay nais pong mamahagi ng kapote at bota sa mga batang katutubo, mga elementary students, elementary pupils na naglalakad sa bundok. Pumasok lamang po, makapasok lamang po sa mga eskwelahan, nag-aaral araw-araw, pero inaabot po ng ibang kakaibang panahon, inaabot po ng tag-ulan, nakakarating po madalas sa mga eskwelahan po basang-basa. Kawawa po, nagkakasakit, ay tulungan natin. Maabutan man lamang po natin ang kapote at bota, maagang pamasko po natin sa kanila. No? Kumakatok po kami sa mga puso ng ating mga viewers sa ating special project ng Leader News Philippines, kapote at bota para sa mga batang katutubo. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Hala, ang sama talaga ng ugali ng mayor ng Valenzuela. Sorry ha, amigong John Sibalios. Si Mayor Rex Gatchalian, kaibigan ko din lang. Kaibigan ko rin, ano? Kaibigan ko rin. Ang mayor ng Obando, kaibigan ko rin. Nga lang nagsumbong sa akin talaga. Last year, naalala ko lang ngayon, ano? Kasi nabanggit ko lamang po na magkalapit po ang... although wala na yung problemang yon. Last year, it happened last year, no? Kasi nag-simento po ng mga kalsada sa Obando, walang madaanan, yung ma-divert po yung traffic. Therefore, iisa yung pwedeng daanan sa Valenzuela. Talagang hindi po pinadan. Sabi ko nga po, tutulong ako dahil kaibigan ko rin po si Mayor Rex. Ay, nagharap po ang mayor ng Obando, si Mayor Edwin Santos at si Mayor Rex. Ay talagang feeling ho ng ganon. Nalungkot po ako, nalungkot. So anyway, tapos na po yan, ano? Naikwento ko lang, pero tapos na po yan. Ang sinasabi ko ngayon, dito po sa airport, international airport, na i-construct, gagawin po ng San Miguel Corporation, dyan sa bayan po ng Obando at Bulacan. Makikinabang including Valenzuela sapagkat magkadikit po eh. Kasi yung development, dikit-dikit po yan. Domino effect po yan sa magkakatabing lugar. Yan po ang maganda eh. Yan po ang maganda. Sana nagtutulungan lagi. Yan po ang aking panawagan. Magtulungan tayo. Magkapit-bisig po tayo para sa kabutihan, ano? Hindi yung, ewan ko. Yun nga ang sinasabi ko, yung mga dynasty yan hindi yan nakabubuti po sa bayan. Ewan ko. So, sige. Punta kayo. Sabi na Manoy Jobert Clet, punta kayo. Mina Hernandez Reyes, hi Kuya Errol, more power to your program and God bless, sabi niya. Kamaong Asero, nakatulala ako. Talaga kay PRRD galing mong bumanat. Talaga, asero talaga ang Kamao ang dating. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa mga papuri mo, Chinita. Tuloy tayo. Bibigyan kita ng program dito para magkasama tayong maglilingkod sa ating mga kababayan, maging katuwang ng ating presidente. Ha? Yung mga humihila sa kanya pababa, baklasin natin, bigwasan natin ang bigwasan. Sapulin natin sa mga bumbunan para magkatudas-tudas sila at lumaya sila sa pwesto. No? Alam niyo, napakahirap maglingkod. Ano? Mahirap maglingkod. Kami, nakakatulong kami. Nakakatulong kami. Pero iba po yung nasa pwesto talaga. Mas marami ang nagagawang maganda sana kung tunay na maglilingkod. Nandiyan na si Pastor Ram. Good evening, Pastor Ram, yung aming head pastor ng Bible Cafe. At may magandang balita daw sa atin mamaya. Ayan. Kaibigan, na oras natin, 54 minutes. Makalipas na po ang alas 7 ng gabi. Special announcement muna, medical mission ho ng and feeding program. Kaninong programa yan? Mga pinagsanib na pwersa po ng iba-ibang grupo. Heroes Alliance, ano yan? Philippine Red Cross. Nasaan? Iyan ay birthday mission ni Romel Bosch of Heroes Alliance Incorporated, Medical Mission and Feeding Program, dyan sa Barangka National High School,
sa darating pong September 15, 2018, alas 8 hanggang alas 12 po ng tanghali. Adult and pedia check-up, may ECG, RBS, and breast cancer screening. Mammogram yan. Mammogram ang tawag dyan. So puntahan po ninyo. Dyan po yan sa Barangka National High School sa Marikina ito. Yan, Marikina City. This coming September 15, 2018, isa po ang birthday mission ni Romel Bosch ng Heroes Alliance Incorporated, isa pong medical mission and feeding program sa mga taga Marikinang dadalo po dyan. May check-up po sa adult at sa mga bata. Ayan. May ECG pa, may RBS pa. Ang RBS, ano yan, blood count, yung sa dugo, may blood chemistry ba ang tawag dyan? At may mammogram na available. Puntahan po ninyo. Mark the date, September 15. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you so much. Tuloy-tuloy tayo. Ronald Bravo, si Purisima. Balita yan ni bata yan ni Panotsky. Ang tinutukoy dito si Pinoy. Ayan. Bata nga ni Pinoy ito eh. Pilit niya nga isinasalba kahit suspendido na, pinatira pa doon sa 44. Ayan. Nagka-letse-letse yung operasyon ng yung laban doon sa terorista. Ayan. 44 ho ang namatay na Special Action Force na hindi naman dapat mamamatay kung hindi sa kagaguhan. Suspendidong PNP chief, yan ang pinatrabaho. Talagang tarantadong, maraming tarantado sa lipunan natin. Hagupit ni Bagsik, good evening po. Ayan. Opo, I will share, sabi ni Manoy Jobert Clet. Thank you, Manoy Jobert Clet. I-PM niyo po ako, next month po ang ating pamimigay ng kapote at bota. Awa talaga ako. Makakarating sa mga eskwelahan nila. Para mga basang sisiw, yung mga kulot na mga kababayan nating mga bata, maliliit na yung mga ita, lumad, mga katutubo. Arugain po natin sila kasi mabigyan man lamang natin ng kapote at bota para may pananggalan sila sa ulan. Yan po yung advocacy natin ngayong buwan po ng October ng Leader News Philippines. And we'll be happy na maging kaagapay po kayo, maging bahagi po kayo. Ronald! Ayan. Ronald Bravo, may date na ba para sa groundbreaking ng airport? Very soon yung groundbreaking. I think, malapit na. I think this year, sisimulan po ang this year ba o next year? Basta, ang sabi po ni Mayor Edwin Santos na kinausap po ni Mr. Ramon Ang ng San Miguel Corporation, in 5 to 6 years time, gawa na po ang airport. So napakabilis ng construction. $16 billion po ang investment ng San Miguel Corporation. Napakalaki. $16 billion. Ayan. Abangan po ninyo sapagkat yan po ay magandang development po sa Bulacan. Inday Linda Ispilyarga. Yes, sabi niya. Ayan. Thank you. Butchar Kanghel sa Caloocan City. Sabi niya, hello. Chum Suern. Thank you for watching our show. Go, go, go. DDS Worldwide. Sumama tayong magtulungan para sa tunay na pagbabago. Tulungan natin si PRRD. DDS Worldwide. Thank you, thank you. Magsama-sama tayo. Mama Jing, good evening. Thank you for watching. Maraming salamat po, sir. Tatamblingan ko itong tatamblingan ko talaga itong mga ungas sa bayan, walang awa, mga kawawang kapwa Pilipino, lalo na ang mga mahal nating OFW, sobrang hirap, mga ibang bansa para sa pamilya, abay itong mga politikong umupo, inihuhulog inihuhulog po sa kanal para tuluyan ng mabagong ating bansa. Tama ka, Chinita. Ilaglag natin sa kanal itong mga pangapahirap sa ating mga kababayan. Kawawa po. Kawawa si PRRD. Napapaligiran po ng mga pasaway at mga inutil. Hindi lahat ng ahas ay nasa gubat. Mas marami po ang nasa tabi lang ni PRRD. Tama ka, Chinita. Nasa tabi lang ni PRRD ang mga ahas na pwedeng tumuklaw sa kanya.
sa likuran, tinutuklaw po ang presidente natin. Lolita Kobayashi, watching from Japan. Hi, Ma'am Lolita. Hi. Yeah. Thank you for watching. Ike says, Buboyo, Engineer Iking. Ike, Primo, good evening at sa pamilya mo. Si Insang Ina dyan sa Indonesia at sa anak mo at sa sweetheart mo dyan. Thank you. Good evening, Kuya, sabi niya. Thanks po. Sana sooner na yung airport maumpisan at makatulong tayo sa economic activity ng Bulacan at madikundyas ang naya. Tama ka, Ronald Bravo. Tama ka dyan sa naisip mo. Hi, Sir Errol. Paul Lishart Wang, sabi niya. Ay, nako. Thank you sa mga nanonood sa atin. Mga kaibigan, panoorin po natin ang ating exclusive interview. By the way, before anything else, magandang gabi po sa mga tagalungsod ng Maynila. Kayo po ang buhay na patotoo kung ano ngayon ang sitwasyon sa lungsod po ng Maynila. Ano? Natutuwa ba kayo sa sitwasyon po ngayon ng Maynila? Kayo po ang magdidesisyon dyan kung ang mga nanunungkulan ay magpapatuloy o kung papalitan nyo na. Meron tayong exclusive interview kay Binibining Cecil Salvador, isa pong philanthropist na nais tumulong po sa mga taga-Maynila. At patuloy na po siyang tumutulong, pero sabi niya nga po, si Errol, mas makatutulong sana ako kung meron tayong tamang opisina para sa bayan. Panoorin po natin ang ating exclusive interview kay Binibining Cecil Salvador. Anytime. Mayor Cecil, please tell us, bilang isang taga-Maynila, ano po, kumusta po ngayon ang lungsod ng Maynila? Okay naman sana, kaya lang maraming kalat, maraming mga basura na nakikita ko kung saan sa mga paligid sa Manila. At sana magawa ng paraan. Kasi lalo nagbabaha pag kami panahon ng bagyo. Kaya bumabaha kasi ngayon mga basura na nakakalat kung saan tinatapon lang. Sana maging maayos. Manila is the capital of the Philippines. Yes, gateway to di ba? Pagdating ng mga foreigners, makikita kagad nila Manila. Kaya kailangan dapat ang Manila maganda, malinis. Kasi reflection yan ng mga Pilipino pagka pumasok ang foreigners sa Manila. Tama po. So, parang may problema sa leadership, kailangan mabago. Just in case kung kayo po ang magpaplano para sa Maynila, ano po ang dapat gawin sa lungsod ng Maynila? Siyempre, para sa tunay na pagbabago, ang gusto kong gawin, tulad ng ating mahal na Pangulong Duterte, gusto niyang tunay na pagbabago. Gusto ko ganun din sa buong Maynila. Apo. Maging malinis, madisiplina ang mga tao, at matulungan ang maraming mahihirap, the poorest of the poor. Sila ang talaga nangangailangan ng tulong. Apo. Yan. May mga area po dyan na talagang magtitindi ang problema, no? Problema sa kahirapan. Mabuti po nagpaplano kayo ng livelihood program. Pero yung mga social services, very crucial, Mayora, no? Edukasyon, hospitalization, yung responsive ba na gobyerno na pwedeng lapitan? Siyempre, pag ako halimbawa na naging sa Maynila, gagawin ko lahat ng magagawa ko para magkaroon ng maayos na buhay ang mga taga-Maynila, maging komportable sila at madali nilang malalapitan ang mga ahensya ng gobyerno na magbibigay ng tulong sa kanila. Hindi na patatagalin kung may mga kailangan sila na ang tagal-tagal pa para matapos ang mga dokumento o mga Gusto ko maayos yun, mabilisan na lang para yung mga tao hindi na rin gagasto sa pamasahe, magpapagod, mag-e-effort sila. Ganon ang gusto ko sa Manila. Opo. Sa tingin po ninyo, bakit kayong pwedeng gustuhin ng mga Manilenyo? Diverse po diverse ang citizenry ng Maynila. Kristiyano, Muslim, kung ano-anong Bicolano, Ilocano, it's diverse. Bakit po ang isang Cecil ang posibleng gustuhin na ngayon? Siyempre, para sa tunay na pagbabago, kailangan ng bagong mukha sa Maynila at ang serbisyong tapat ang aalay ko talaga sa Maynila. Bilang ako matandang dalaga, walang asawa, walang anak, kaya pagtutuunan ko lang pansin ang Maynila. At talagang magandang buhay at serbisyo ang aalay ko sa kanila. Gusto ko mag-iwan ng legacy na the best mayor ng Manila kung ako'y sakaling palarin na maging mayora ng Manila. May mensahe po ba kayo sa mga Manilenyo? Ang mensahe ko sa mga Manilenyo, sana po na buksan niyo ang isip niyo
Isa puso po ang ating pagmamahal sa ating inang bayan. Kung sino po ang karapat-dapat na alam niyong makakatulong para sa ating bayan, na siya pong may tunay na malasakit at talaga pong nagmamahal sa ating mga kababayan. Sana po yun ang iluklok nyo. Yun po. Tapat na serbisyo po ang talaga may pagmamalaki ko po sa inyong lahat. Dahil wala po akong dinadasal sa Diyos na maging instrumento ako na makatulong ako sa maraming tao. Siguro, malapit na, nafe-feel ko na ito na ang pagkakataon na makakatulong ako ng walang limit. Sa ngayon, marami ako mga charity na ginagawa. Kaya lang syempre, unlimited. Hindi katulad kung nasa pwesto ka, mas marami pa akong matutulungan. At talagang gusto kong makatulong lalo na sa mahihirap nating mga kababayan. Good luck, Mayor Cecil. Yes, thank you po. Mabuhay ang Manila, mabuhay ating mahal na Presidente Duterte, at mabuhay ang ating tunay na Vice Presidente, Bongbong Marcos. Marcos loyalist po ako forever. Yan. Errol the Comet. Ang Mayor. Kamaong Asero. Galing sa puso. Inyo pong napanood ng ating exclusive interview kay Binibining Cecil Salvador, isa pong pilantropo na patuloy pong tumutulong po dyan sa mga taga Maynila at nice sumabak ho sa politika. Tulungan natin si Cecil Salvador. No? Mukha po ng pagbabago. Sino bang mayor ngayon sa Maynila? Sino bang mayor sa Maynila ngayon? Ewan ko kung makakaulit pa si Mayor Erap. Napakapangit talaga yun ng Maynila. So, kailangan mabago siguro talaga para bumago ang maging bago po ang epekto. Patapos na po tayo. Muli nating balikan yung ating survey question habang sino pa? Oo nga. Patapos na nga tayo. Oo. Ha? Ano? Mobile Journalism Workshop. Kala kong kaibigan, muli tayong nangingimbita siyempre at ina-announce po natin ng 4th Mobile Journalism Workshop. Show it, ayan, ay gagawin po natin sa Baguio City at yan po ay open po sa mga college students, sa mga university students na nandito po sa Baguio at sa neighboring areas. Sumali po kayo sa ating gaganaping Mobile Journalism Workshop wherein we'll be teaching for 5 modules. Number 1, of course, yung shooting stories using mobile phones, the art of interviewing using mobile phone, news writing, mobile journalist style, gadgets of mobile journalists, and of course, yung ating ethics in journalism. Yan po ang tinuturo natin. Paano sumali? Ayan, tawag po kayo sa 0995-148-3605 para sa karagdagang detalye. At si Insang Ina ni Pumoseno ay nandyan pala sa Malaysia. Sorry, Insan. Nasa Malaysia pala siya. Good evening po sa mga nasa Malaysia, mga Pinoy na nasa Malaysia. Ito ang dapat na mayor ng Maynila. Mga Manilenyo, makinig kayo. Cecil Salvador para sa pagka-mayor ng Maynila, sabi ni Ronald Bravo. Thank you, Ronald. Parang naging campaign manager instantly si Ronald Bravo. Maria Galanto, hello, watching from Rome, Italy. Thank you, Maria Galanto. Sa panonood sa ating palatuntunan, King Rael Valdez Opeña, watching from Singapore. Banatan na yang mga dilawan na yan. PRRD, Batang Mindanao, Batang Davao. Ronald Bravo, Bitin. Bitin daw. Police Hartwang, Mobile Journalism, great. Yes, mga kaibigan, ang leader ng Philippines, ang nag-iisa pong Mobile Journalism Authority in the Philippines na nais po nating magbahagi ng kalaman. Actually, yung first, second, and third Mobile Journalism Workshop, wala tayong sinisingil sa mga umaattend. Libre po nating ginagawa po yan at isinasagawa.
Dangan nga lamang po ay habang lumalayo po ang ating mga pinupunta, nahihirapan po kami kung hindi po may babalik po yung gastusin. Ano? Imagine, we went to Tacloban, yung mga plane ticket, hotel accommodation, etc. Medyo kailangan bumalik po sa opisina para sa sustainable advocacy natin ng labanan po ang fake news, maglikha po ng mga valuable videos, mga news videos and real usable news informations dyan po sa online. Yan po yung ating advocacy. Sa ilang saglit po mga kaibigan, ang tabayanan po ninyo ang Bible Cafe headed by Pastor Ram Gamboa. Samantala, balikan na po natin yung ating survey question. Kayo ba'y naniniwala o hindi sa pahayag po ng DA, Department of Agriculture, na wala daw pong food crisis sa bansa? Ang sagot po natin dyan, mga kaibigan, mga kapatid na DDS Worldwide, lokohin nyo ang lelong nyo. Ha? Mga taga-DA, ginagago nyo ang presidente. Ha? Obvious na obvious. Pagkamahal-mahal ng presyo, walang krisis. Anong tawag dyan? Grasya yan? Anong tawag dyan? Pamasko yan? Diyos ko po, alam nyo, mataas ang respeto ko kay Manny Piñol, dating gobernador, dating mediaman. But when he joined the DA, kinain po siya ng pangit na sistema sa Department of Agriculture. Agriculture Department na marami pong mga buwaya, marami pong mga gago, na dapat pong mabago na yan very, very soon. Ayan, Jawar Sando, Executive Director natin sa Hukbong Federal. Sir Jawar, we will support Madam Cecil para sa tunay na pagbabago ng Maynila. Thank you. Sir Jawar Sandoval, yung ating Executive Director. Yes, sir. Yes, sir. Sabi niya, uwi kami ng Pinas, kuya. Alright. Sana magkita tayo. Ina, Francis Tika, thank you ulit. Bakit walang regular day ang programa natin Monday to Friday? Nga lang pag nag-out of town po kami, wala po akong reliever pa. So, tayo nga po ay bukas sa mga nais pong audition, anchor, newscaster, reporter sa Leader News Philippines. At pinapangako ko na po yung mga worldwide vloggers natin, mga ka-DDS po natin worldwide, yan po ibibigyan natin dito ng programa para maging katuwang po natin sa paglilingkod sa sambayan ng Pilipino at matulungan po natin si PRRD. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan na natin yung mga issue ng ating bansa ngayong araw. Piñol at mga taga-DA sinabon po ng mga senador. Walang kumonsulta sa Defense Secretary sa revocation po ng amnesty kay Trillanes. Trillanes malabo raw mabigyan ng hinihirit pong TRO sa amnesty revocation. Hindi naman daw po aarestuhin ng mga pulis si Trillanes. Pulis po ang mga nasa paligid po ng Senado. Regulo naman sa PNP, ipinatupad po ni Albayalde. Vice President Robredo, inaming may epekto ang 50% threshold sa magiging desisyon po ng Supreme Court. Ilang negosyante naman po dismayado sa kawalan ng impormasyon hingil po sa reopening ng Boracay at mahigit pong 1,000 baboy nilitsyon sa Davao at nangangarap pong makadali po ng world record. Sa ngalan po ng ating mga katuwang sa paglilingkod sa araw pong ito, makasama po natin sa Leader News Philippines News and Current Affairs, Operations Creative and Live Streaming, Engineer Oliver Licob, Alas Oliver, at si partner Mark Anthony Reynoso, bukas yata. At sa buong puwersa po ng Leader News Philippines sa ating mga manonood sa Borges Co, sa PQC Paint Depot at sa Long Ridge Philippines. Thank you all guys. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.